Hi guys! Welcome back to my channel. And ngayon, maliligo kami ng dagat guys. Sama ko ang aking kapatid. Maliligo kami ng dagat guys. Oh my gosh, nakakahiya. Ang daming tao. Ha? Sasakay muna kami ng bangka ngayon guys. Let's go. So, dyan kami sasakay mamaya. Doon sana kami sasakay. Pero puno na kasi. So, mamaya na lang, maghihintay muna kami. A few moments later. Hi guys, nandito na kami sa Costa Marina. Nandito na kami ngayon sa Costa Marina guys. Guys, nandito na kami. Oh my gosh, may tao. Awkward. Awkward. Sobrang awkward. Tatapos ang Halloween sa kanila. So, meron kaming nakuha guys na treat. Focus please. Ayan, may treat and kukunin namin ang treat namin. Oh. Dito namin kukunin ang treat namin, guys. So, eto na po yung nakuha naming treat, guys. Candies lang and dyan namin nakuha. Ayan. Dyan namin nakuha ang treat. Kain na tayo guys. So dito rin pala sa Costa Marina is merong mga foods na ano. So ayan. Merong seafoods. Woo! My favorite shrimp. Ayan. And ang in-order lang namin is ito. Halo special 150 the shato. So yan yung in-order lang namin guys. Hi guys, so ayun yung dagat. Hindi pa ako naliligo. Gosh, but I ordered halo. 150 siya guys. 150 yung halo. Ito. Ang dami. 150 siya and then yung entrance is 150 and then yung bangka is 20. Hi guys! So, tapos na kaming maligo. Ayun, tapos na kaming maligo pero yung kapatid ko hindi pa.
Kasi umaambon guys, kaya stop na. Stop na muna. Guys, sweet ka, sweet ba? And tingnan niyo yung dagat guys, wait. Nasa may table na siya, grabe. Tingnan nyo, nasa table na siya. Umaambon na talaga siya guys. Tingnan nyo. Ayun sila, naliligo pa sila somewhere there. Ayun. Asa sila? Basta somewhere there, naliligo pa sila guys. And umaambon na guys. So, see you guys. Mamaya na lang. Bye! So, while waiting guys na matapos sila kasi nag-shower pa sila. While waiting guys is na-remember nyo to, yung treat sa atin ng Costa Marina. Ito, parang Halloween to kasi meron kaming binunot and yung nakuha namin is treat. And ito yun, so kainin na lang muna natin guys. Okay, uuwi na kami Besh kasi wala lang, uwi na kami. Yun na sila, oh. Uwi na kami. Let's go! Nauuhaw na ako. Let's go!